So, ito yung mga kalabarkada yung pan natin, oh. Yan, stock carb tayo. Stock carb, tapos yan stock pa rin ng makina. Good morning mga kalabarkada, at welcome back na naman sa ating panibagong videos. Bali for today's video mga kalabarkada, pumunta kami pumunta kami ng kapatid ko sa pagawaan ng motor dahil papagawa natin si Red. Gawa nga nung nakarang araw pala mga kalabarkada. So tanggal yung kable ni Red, putol yung sa may throttle. So ito yung mahirap pag quick throttle siya, yung napalitan na siya ng quick throttle, ito yung mahirap, nagpuputol yung kable ng accelerator. Bali yun ang ipapagawa natin ngayon. Itong pantutulak natin si Black Wave, yun, Black Wave na lang pangalan nito. Ito yung Aerox ng kapatid ko. Tara mga kalabarkada, alis muna tayo. So ayun mga kalabarkada, nihila natin si Red. Ang bihira talaga, oh. Racing tipid tayo mga kalabarkada, pero racing gastos naman. Kung kailan tayo nagtitipid, saka lang naman tayo mapapagastos. Pambihira talaga, oh. Okay lang, kailangan talaga natin yung pagawa. Ganyan talaga pag may alaga mga kalabarkada. Hindi naman nating brand new na nabili si Red. Bali, second hand lang natin siyang nabili mga kalabarkada. Bali, nabili lang natin siya sa halagang 26,000. Shout out sa lahat ng mga riders dyan. Ang bihira talaga, oh. Buti na lang nandyan yung kapatid ko. Kasama ko ngayon na naghihila kay Red. Yan. So, mamaya lilipat natin yung camera doon sa kapatid ko. So yun mga kalabarkada, nandito na tayo sa may pagpapagawa natin. Ito. So yun mga kalabarkada, nandito na tayo. Sa wakas mga kalabarkada, nakarating din tayo. Yan. Ito si Kuya, yung gagawa ng motor natin. Gawa kay Red. So yun mga kalabarkada, dito tayo sa yan ang pangalan mga kalabarkada, XM.1 Moto. Yan, hindi natin papagawa si Red. Kumusta ang panghihila natin yan? Kailangan ko yan. So ito yung mga kalabarkada yung pan natin, oh. Yan, stock carb tayo. Stock carb, tapos yan stock pa rin ng makina. Kita nyo naman mga kalabarkada, stock ng makina, stock din ang carburetor na. Yan. Okay lang sa'yo, nagbablog ako. Kasi ito okay lang. ito kaya siya laging nasisira. Ito? Oo, pag binibirit mo, nauuga-uga to, natatamaan to. Wala siyang main lock. Kasi wala siyang lock, di ba? Yan, wala siyang lock dito, hindi naglalaro to. Pag minsan natanggal just in case na ganyan, nailalaro mo to, yun, tumatama siya. Kasi kadalasan na putol dito, eh. Oo, kasi ito nakabilin, nakatutok ganyan. Ganun pala. Nahahasa to, napuputol.
kalabarkada, nakabili si kuya ng yung pang stock yan ako. Almost parehas lang sa stock. Same siya sa stock. Ayan para yun, para hindi siya gumalaw-galaw. Kalabarkada, para lock. Ayan o. Rubber yung andun sa may stop wala siya. siyang saan na ibang bakal. Ayan. Oo. Kalabarkada. Ayun, tip na tip. Dyan na talagang daanan yan. Yan na. Pero sabi ko kami, para siyang na sa takal. Mga kalabarkada, tapos na natin pinagawa. Buti na lang nakita ni kuya. Ito, maluwag pala itong pinagkapitan ng makina. Umuuga. Muntik na pala magkalasa ng makina nito, mga kalabarkada. Switch. Okay. Testing mo ko. Testing mo. Mga kalabarkada, okay na si Red. Yan, nagawa na. Boss, salamat boss. Boss, salamat. So ayun mga kalabarkada, nagawa na si Red. Yan, daming ginagawa. Buti nalalapitan ni kuya, maluwag pala yung tornilyo palit sa makina. Kita ni kuya. Yun, shout out sa XMI Moto Shop, pinagpagawan natin. Ito na yung takbo ni Red, mga kalabarkada. Yan, ito na. Yan, kalang mo muna, testing mo lang tayo. Ito, testing lang natin mga kalabarkada si Red. Test lang natin.
mga kalabarkada yung takbo ni Red ngayon. So ayan, nakita nyo. Dito na namin tatapusin itong video na ito mga kalabarkada. Ingat, God bless, at lagi nating tatandaan, God is good all the time mga kalabarkada. See you on my next vlog. Bye bye.